What's up mga boss? Welcome to my channel. Oras natin 4:45 ng umaga. Ang first destination natin ay Manila, Intramuros at Quezon City. Dahil hindi natin alam ang ating pupuntahan, kailangan natin ng maps. Kailangan din natin ng tools dahil solo ride lang tayo. In case na masiraan tayo, may magagamit tayong tools para ayusin yung ating motor. Dahil nakahapon na yung gauge ng ating gas, kailangan nating minto muna rito sa Shell Station, Cabanatuan Crossing. Tutulog yata yung boy ng ating gasoline station. Tagal.
street lights nila, napakaganda ng ginawa ng kanilang governor. Pero sa umaga nagiging sanay siya ng traffic, napaka-traffic. Pero okay na ano yung niya, yung kalsadang maliwanag.
Yan, nandito na po tayo sa San Miguel, Bulacan. Yan mga boss, medyo umaambon. Stop muna tayo para ilalagay natin sa suitcase yung water suitcase yung ating Supremo 4K Plus. Don't forget subscribe, like and share my video.